Yo, what's up, what's up? Ayan, ako ulit ito, Beta Glassy. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel na to, at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba. At pa-select all na rin, sulit-sulitin nyo na mga katsopang, ayan, para minsanan. Okay, so our vlog for today is Q&A. So, ito yung iniiwan nyo na comment sa comment section, yung mga iniwan yung sulat nyo sa aking videos. Ayan, so, i-flex natin yan at sasagutin ko yung mga katanungan nyo, okay? Alright, keep on watching! Yo! Welcome back to my YouTube channel, mga ka-chirpang! So, let's start para makarami tayo ng may shoutout or may i-flex or masasagot na mga katanungan, okay? Alright, so gagawa tayo ulit ng 10 minutes and ito is pang 7 na I think na Q&A natin. So, as usual, ilalagay ko somewhere here yung mga pangalan nyo, shoutout ko kayo, and then yung question nyo, okay? So, shoutout to you, Deity Cloud, ayan. So, I think dati na ito, okay? So, comment niya ito sa aking upload na Tiffany and ko. So, ito yung mga unang vlog ko nung nag-start pa lang ako. So, tanong niya is, authentic ba yan? Meron kasi akong kakilala, yung necklace niya mukhang Van Cleef and Arpels. Pero 14K daw at mahigit $100 lang bili niya from PH. Eh, ang mahal kaya original nun. So, yung mga independent seller ng mga luxe item, authentic ba yon? Oh, so yun yung question niya. So ganito yun, Ma'am Deity. Ano yung nabili ng kakilala nyo is for sure kasi yung presyo na yon is ano mura, di ba? Compare nga naman sa mga luxury or branded talaga na Tiffany and Co. So eto yung nabili niya is inspired. Eto yung Tiffany and Company inspired or mirror copy. Ayan, so, ano lang siya, kinopia lang yung original. Pero, they are both same real gold na nasasanla. Kasi iba po yung branded talaga na nabili sa shop ni Tiffany and Co. Ayan, hindi natin yun kaya. Kasi maski ako, wala akong branded na ganun. Hindi ako bumibili ng brand na jewelries. Okay, so, yung puro dito lang yung mga inspired ganyan, yung mga mirror copy, ayan yung nabibili ng per gram, yun yung nabibili ng per gram, okay? Alright, so kaya ganun yung price niya, ma'am, okay? Next is galing kay Marso Utso Channel. Galing kay Marso Utso Channel, shout out to you. Ayan, ma'am, ano po ibig sabihin ng stamp na CT or C, like 21C or 21CT? Ibig sabihin po niyan is karat. Ayan, okay? Ibig sabihin, yung alahas niyo is 21 karats siya. Alright? Oh my God, sumasabay na yung mga manok. Okay? Next is galing kay Fetot. Ayan. Galing kay Fetot. Ayan. Share ko lang din sis. Sana ma-feature si Bert's Jewelry Shop sa Marketplace Mandaluyong. Start price daw is 2,850 pesos per gram nila. Ang BSPL nila ay 2,950 pesos. Sana ma-vlog mo sis. Okay. Itatry ko. May ano ba sila? Ano itong binigay mo na to? Facebook page ba? I-try ko i-search and try ko bumili. And may another comment siya. Nag-rollback na sila sis. 3K per gram na lang PNGB. Ay, comment niya ito sa ano? Sa vlog ko na kay PNGB. Okay? Thank you sis Fetot. Ayan, so next is galing kay Ati Ai Chan. Hello, shout out to you Ati Ai Chan. So, mukhang nasa Japan siya. And sabi niya is, share niya lang ito. Ang Japan gold is 8,500 yen equals 4,250 pesos per gram. Nasa pera natin. Ho ho, mahal na, thanks update. Ay, ito yung share niya.
yung presyo ng Japan Gold, ayan, 8,500 pesos, ay, no, 8,500 yen ang per gram daw. So, mahal talaga ang Japan Gold, ayan. Alam na natin yan. So, next is galing kay Jasmine Cruz. Hello, shout out to you, Jasmine. Lagi siyang nanonood sa akin and thank you kasi you're always there. Ayan, nakasupport lagi. Share lang niya na I started collecting gold since 2010, kaya tumubo na ako sa mga nabili kong gold that time. Wow, congrats! O, di ba? Yun talaga yung makikita mo na yung investment mo sa alahas is, kung ngayong panahon na ito is nag-double, triple, quadruple, nag-times-times na ng ilang times yung presyo ng pinabili mo noon compare ngayon. Okay, so congrats! Ayan, Bekena men, pwedeng pag-is ng isa dyan. Charot, ayan. So, next is galing kay Team Katambay. Hello, shout out to you, Team Katambay. Paano di mo na natubos? Paso na. Ayan, so, oo, pag once na, about sa sunlight to, once na hindi mo na siya natubos, ibig sabihin, narimata na. Hindi mo na siya hindi mo na kasi comment niya ito sa na i-vlog ko na papel di ahensya. Syempre pagpaso na, narimata na, kinuha na ni hindi mo na pwedeng ibenta yung papel di ahensya or yung resibo ng sinanla mo kasi narimata na siya kay pawn shop na siya, okay? Ayun. Next is galing kay Greggy Baguno. Ayan, so shout out to you, Sir Greggy. Ayan, ma'am, magkano na po ang program ng alahas na brand new ngayon dyan sa Pinas? Ayan, salamat po sa sagot, okay? So, magbibigay lang po ng isa, it's like 18 carats. Yung 18 carats ngayon is nagre-range siya ng 3,100 and up. May iba na 3,000 ganyan. So, nasa price na yun, sir. Okay? Isa pa, galing din kay Greggy Baguno. Ma'am, andito po ako ngayon sa Taiwan. Mas okay po ba bumili dito ng alahas o dyan sa Pinas? If I were you, it's better na bumili ka na dyan sa Taiwan. Okay? Kesa dito sa atin. Kasi I think mas mura dyan and for sure, mapipili mo pa yung gusto mong mga designs. Alright? So, next is galing kay Josephine Libay. Ayan. So, shout out to you, Ma'am Josephine. Waiting po, Ma'am. Ask ko lang, Ma'am, kung nasasanla po ang Turkey Gold na ring, 18 carats, 3 grams po. Mga magkano po kaya? Please need po ng sagot. Salamat po. Ayan. So, tinatanong niya kung nasasanla ba ang Turkey Gold, 18 carats na 3 grams. Yes po! Gold yan. Gold yan. It's real. 18 carats. So, 3 grams. So, maybe nag-range siya ng 2,500 per gram. So, it's like 7,500 yung maititake home mo. So, depende yan sa mga pawn shop na pagdadalhan mo. So, yung sinabi ko na price is based sa mga na-share ko sa inyo na vlog ko na sanla update. Okay? Alright. So, next is galing kay Furoshiki. Ayan. So, dati na tong si Furoshiki. Shout out to you. Ayan. So, Okay lang po mag-pawn sa Cebuana, Palawan. If last time di natubos yun alahas, paano yung rate nila? Mas mababa na? Question mark. Thanks sa reply. Pwede kahit multiple. Pwede kang magsanla multiple times kahit may mga items ka na doon na iba and may mga hindi ka nakuha. And so, in my case, yeah, yung iba, may parang nababawasan ng 50 pesos per gram. Ganyan kung may hindi ka natubos na item mo before and case-to-case basis na rin mga kachurpang, depende sa appraiser eh, tsaka sa staff at tsaka sa pawn shop na pagdadalhan mo. Kasi yung iba is steady naman, kahit may mga hindi ka natubos, tapos magsasanla ka ulit, yung iba is steady naman, kasi sila yung kumikita dun eh. Mas gusto pa nila hindi natutubos yung mga alas, kasi dun sila kumikita. Pag binibenta nila, mataas yung patong nila, lalo na pag tumaas yung value ng mga alahas. Ayun, doon sila kumikita. Alright?
So, next is galing kay Dang Manuel. So, shout out to you, Dang. Ayan. Sa Japan, 6,400 yen ang selling sa Tokyo. Pero sa ibang lugar, kung magkaano sa market, plus 100 yen lang sila pag buying naman. Swerte kung may makita kang 7,000 yen per gram. Kaya masarap magbenta dahil tubo na, kaya lang mahirap nang bumili. Nagtaas na ang ginto. Lalo na ang mga bagong labas na halos 8,000 yen to 9,000 yen na may mga bato. Depende sa value ng bato ng alahas. Ayan. So, di ba ito yung sinasabi ko mga ka-chorpang na sa ibang bansa, very expensive yung may stones, yung may mga diamonds. Pero dito sa atin, pag may mga stones, dadalhin natin sa pawn shop, mababa yung appraisal nila, mababa yung price nila. Pero pag bibili natin, ang mahal-mahal. Ewan ko bakit ganon. Ayan, so thank you for sharing, Dang Manuel. Sinishare niya yung upper gram ng Japan Gold sa Japan. Ayan, so talagang tumaas na talaga yung presyo ng mga alahas ngayon. So expected na po yung price na ano na binigay niyo po. Talagang mataas na kahit dito sa atin. Ayan, so next is, init na ah. Next is, anong oras na ba? Last na ito, galing kay Akihiro Trupa. So, shout out to you, Akihiro Trupa. Mainit na. Hi, Ma'am Beth. Kakasubscribe ko na po sa inyo. Hehe. Thank you. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Ayan. So, Miss Beth, may tanong lang me ah. Yung alahas po ba, for example, pag pinatubog, masasangla pa naman ba kapag pinatubog na yung Japan Gold? Yes! Yes po! Masasanla and may tendency na mas mataas pa yung appraisal nila kasi it's like bumalik sa pagka-brand nyo. Kasi once na pinatubog mo, pinadip mo, makukoveran yung mga scratches niya. So it's like new siya. Balak ko po kasi magpatubog para mas magmukhang bago. Yeah, kasi sabi ko lang, magmukhang bago. First time ko po magpatubog eh. Isang klase lang po ba yung ginagamit nila na pagtubog na kulay dilaw para sa Japan Gold? Yes, may isa lang. Iba sa gold, iba sa mga silver, ganon. At double lock, or marami kasi yung ginagamit nila na kulay pang patubog. Pwede po ba sabihin na gusto ko mas makinang pa or tama lang ang pagkakinang? Ay, hindi pa. Once na pinatubog mo na, yun na lang yun. Hindi yung, ano, hindi yung sasabihin mo yung mas makinang pa. Yun na yung pag pinatubog mo, isa lang yun. Isa lang yung para gold, para sa gold, iba sa silver, iba sa sterling, ganun, isa lang po yun, okay? So, and magmumukhang new siya talaga. And yun na yun. At saka pangit kasi yung masobrahan din sa rhodium eh. Ayan, yun yung pagkakaalam ko. Alright? So, yan lang muna mga kachurpang yung ano, yung Q&A natin ngayon. Yung iba po, abangan nyo yung next na shout out ko, yung Q&A natin, baka isa ka na doon, okay? Ayan lang, so yun na the drill, ang init na kasi. Nag-lock ako ang tanghaling ano na. So yun na the drill, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, ayan, mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakasubscribe. Ayan, libre lang yan, ulit-ulit ko. And thank you for watching. Bye-bye and God bless. Feel free to comment down below kasi i-flex natin yan next time. Bye!